So, arkila as in income ka itong building na ito. Pareho man po kayo ng amusement park, igwaman po kitang loan kayan, pero ang pang-amortize kayan, so income man sana amusement park. Kaya bako po yan natotoo na 1 billion na natutang, bako pong arka yan. Ang totoo po ngunyan, ang internal revenue allotment plus annual income, labi na pong 1 billion ngunyan na taon. Naghali po yan siguro 15 years ago, mga hali lang yan sa mga 600 million dahil po sa esforsos kan present administration plus naidugang so po yan, naidugang so Mandanas case, ang annual budget po, ang income po kan syudad, inabot po na almost 1.1 billion na for 2022. But sabi ko, mas dakula na po sa pinag-asuntuan kan syudad kang Iriga for the 2020. Okay po. Sabi na po kaya, nagtaraasan ang walang kiray kanibang mga taga-Iriga, kan magpahayag na si Mayor Madel na 100% nakukulikta kan na syudad ang local revenue collection. Samantalang, ini po dang mga talig ding mga economic enterprises, kulang man po da ang income sa panahon ng pandemic. Kaya garo ngaya dahil nagsasabi ng totoo si Mayor. Ano pa reaksyon mo kaniyo, Konsyal? Hindi ako po certain kay kang sinasabing percentage. Pero po, ang pag-aaram ko kaya, 15 years ago, ang sa tuyang internal revenue allotment plus ang sa tuyang local income, inaabot lang yan ng mga 600 billion. 600 ang billion? Ito, pero po, 600 million? 600 million. Every year? Ang local income ka ito, nag-15 million lang. O sabihin, ang collection kan syudad, 15 million lang. Dahil po sa kuyan, ease of doing business plus mga reforma duman sa tuyang revenue code, ngunya na panahon, naglalabi na pong almost 175 million po ang collection kada taon. 175 million? Opo. From 25 million lang yearly, ngunyan inaabot na po yan sa mga 175 million na idadagdag duman sa internal revenue allotment. Kaya nga ngunyan, igwa na kitang appropriation na 1.1 billion pesos po. Okay. So, salamat mabuhay, Konsyal. Ibalik ko po kay Philip na line. Baka may follow-up question sa mo. Please go ahead po. Lip, naputol ka gara, Lip. Ano daw pati ng internet? Tatagaro baga nagluloko. Ay, pambira man ini yung bayantel. Ay, ano na tayo? Pag masingil, alis to. Ang serbisyo, palpak. Nagtatalibong lang baga niyong sa kuyang internet. Ay, paring Philip, please go ahead. May hapot ko lang po, Konsyal, itong manunungod baga sa reklamo kan mga tri-mobile drivers, operators, digdi sa syudad kan Iriga, nagagabatan sinda sa sendang pagkayod ngunya ng mga panahon. Kung ano po nakaabot na yun sa imong karaman, taigwa subot ng petition na huruton, ibalik itong pamasahe na dating rate kan panahon ng pandemic. Nasa kasagsagan pa na pandemic, naka-lockdown na sa tuyang lugar. Ngunyan nagkakapirang konsyal na sa nasubuot, anday nagpipirma sa kaisipan ni Konsyal Ros Orolpo na iyon pinagpaabutan kan mga tri-mobile operators and digdi sa tri-mobile operators and drivers digdi syudad kan Iriga na tukaron ini sa sanggunang panlungsod kan Iriga. Ika po bilang sarong konsyal kan Iriga, ano pa na stand mo digdi? Hello. Hello po. Guide po, konsyal. Aware po kami kayan. Actually, igwa kung kaulay na mga members kan ko yan, tricycle drivers and operators. Minsan ang iba pang mga presidente kayan, saro kayan si Sako yang pinsan, Mr. Elmer Maestado, nag-text sa Sako yan. So, we are aware. Ang kinakaikuan lang po kayo sinda mismo ang mag-initiate kayan, kasi sinda ang interested party. So, tama po ito na magkaigwa sinda ng petition. Dahil darakon po yan sa sangguniang panglungsod as soon as possible. Tapag-ulayan po. Kami kaya dito sa sanggunian, dapat fair and sa mo yung treatment kayan. Kung igaw mga tricycle driver operator na igawang interest na gustong pataasan na yan, that's fine. Importante po yan sa senda. Pero kay puhan man, i-considerar man ang riding public, nakaulayan man. Kaya nga ni pirming ka na kay puhan kaya na proseso.
So we welcome so much and sa kuyang advice duman, mag-ibo na sinda kansa ng petition, mag-justify sinda, i-justify sa samuya, kasi ipapadangog naman man po yan sa gabos na mga riding public, tangan kung ano man sa indang opinion, kung sa indang maintindihan, madalion po ang desisyon kayan kan sanggunian panglungsod. Ang desisyon kan sanggunian panglungsod, bako yan individual. Halimbawa kung ako mag-decide, ay man pwede. Ang desisyon kayan, ang majority, ano mo sabihin, dapat so interong members as much as possible, kung ano ang decision, iyo po ito ang masusunod. So, dahil pwedeng ansaro lang ang may influensya kayan, gabos pong members ang nagdi-decide. Mayo man pong konseho, ansarong konsyal, kundi konseho po yan kan interong members kan sa ng panglungsod. Okay. Okay. Lip, very well said, Councilor, na kaya po na kung aksyonan, So, iagi na yan sa sabi, proseso. Karundang Joy, Okay. pakikipag-ulay niya to kay Konsyal Sani Maestrado kana Ciudad din Iriga. Oy, baratiyon mo man ang ibang medyang bisita ni Konsyal bago ka mag-extro. Ay, si Mading Rod Cornelius. Tapos si Mading Saling na nagselebrar kan Kumpleanyo first ni Junior anniversary. Leo. Kumpleanyo. Oo. May Junior Leo na yan. First anniversary. Ay, amo pala na, no? Ni Pading Leo Velasco. Aha, oo. Kundi Sige, pating kayo ni Madi, pinaaram ka kita, hori na. Nga. Ayun, sige ngayon pala. Iyo, sige pating kayo ni Madi. Ibang klase yan. Pag-araw ka. Si Rot, sige man ang siksi, ni Rot, ano? Garo siksi yun ang maray. Iyo nga ni An Baga. garo si Aya Midil. Ibang iba ka talaga. Oo, garo ang tindogon si Aya Midil. Ay, malupit. Pit malo ang titindogon pala. Oo. Oo. So, alidigdi sa residensya ni Konsyal Sani Maestrado kana Ciudad din Iriga. Iniman si Philip Barasena, RPN Radyo Ronda. Salamat na maray, mga tugang. Si Philip Barasina, kaulay si City Councilor, Majority Floor Leader Sani Maestrado sa paglinaw po kan mga issue, urlay-ulay, adigdi sa laukan Ciudad kan Iriga. O good morning kay Mading Saling Velasco, agom ni paring Leo Velasco. And kay Rot, mga broadcaster sa to Banwaan ka Abao Camarines Sur. So salamat po and malago na kaming mga hanap buhay, mabuelta kami pagkatapos lang po kayo ni. Sa panahon mo sa pandemya. Si Jeff the Senior, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff the Senior. Sa panahon na ini kay puwanta arog niya, makusog na liderato paglaban sa pandemya. Matanos na gobyerno na igwanin nigos, pag-ataman sa banwaan ang ipapadagos. Servisyong Jeff Bisenyo. Uun kan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ang pag-asenso kan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay Ibasko, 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 Ibasko. Ibigay Ibasko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Ibigay Ibasko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy Ibasko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy Ibasko, sinlag na konseho, harani sa tao, dalan
An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep, hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulitan na tabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sa ngunyan masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perming di na tao. Pagbadangat ka sa baaw, talagang totoo. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Si Ernest Salvador, tagalo ako ng taxi driver. Napakahirap po talaga ng buhay ng taxi driver. Minsan naranasan kong pasero ako, gusto kong umihin, hindi ako makahiya, gawa ng may sakay ako. At hindi ko tagal, naramdaman ko na lang na medyo sumasakit ang tagiliran ko. Ginawa ko, bumili ako ng Kidney Care. Ito po, katunayan, gumanda na ang aking pagkarandam. Tuloy-tuloy na po ang aking trabaho. Kaya maraming salamat po sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White.
Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Sa Barita Baga, maabot na daan sa 120,000 ang utang kan lambang Pilipino. Maabot na daan sa 120,000. Ay, Diyos ko po. Utang kan lambang Pilipino. Lambang Pilipino, maging ang mga ipapangaki pa sana, ang may katakot-takot na dapong utang na maabot na sa 120 mil. Angon niya na paglaog na sa 11.82 trillion pesos ang kabilugan dapong utang ka nasyon. Ka nakaaging bulan na Setyembre, pag sisiwalat po ni Senador Ping Lacson, ka nagtalikod na aldaw na Biyernes. Sigun sa iya, sa iyang Senate online na kumustahan ninda Senate President Vicente Tito Soto III, tinutubo na maabot na sa 13.84 trillion pesos o dollars na ang utang kang nasyon. Or 13.84 trillion pesos. Pag-abot kan bulan in Hunyo sa masunod pong taon 2022. Ay ano na tayo, Diyos ko. Mababaw na pala kitang maray sa utang. 2022. Mababaw na pala kitang maray sa utang. Kaya ay inda tayo. Kung bakit taas ng taas, taas ng pataas ang utang ng ating bansa. Siguro dahil po sa COVID response ng ating pamahalaan, na napalala pa nito ang mga problemang dinulot ng pandemya, lalo na sa kalusugan ng mamamayan at ekonomiya ng bansa. Ang pandemya, di natin alam kailan matatapos. Pangalawa, dulot ng pandemya, lumulubo ang ating pambansang utang. Kaya po, dahil pa'y namumundag ang satuyang magiging mga aki, ako nakiutang. Bagamat 5.9 trillion pesos ang utang ng bansa. Noong nagsimula ang administrasyon ni Pangulong Duterte, nakikita na lulubo pa ito sa 13.42 trillion pesos pagdating ng Hunyo 30, 2022. Anya sabi po ni Senador Ping Lacson na isa sa presidential candidate ngayong darating na halalan. Ayon sa Bureau of Treasury, nitong Biyernes, nasa 11.92 trillion pesos na ang utang ng bansa noong nakaraang buwan ng Setyembre. Pag ganito kalaki ang utang natin, ang projected nating population sa June 2022 ay 111 million na. Tayo, bawat isa sa atin. Pati ang pinapanganak sa oras na ito, may taglay na utang na 120,000 pesos. Paliwanag pa ng senador. Ang mas malala pa rito, hindi lamang ito ang tanging problema ng bansa, kundi pati na rin ang isyu ng kapayapaan at soberenya sa West Philippine Sea. Para kay Lacson na tatakbo sa pagkapangulo sa ilalim ng Partido Reforma, kasama si Soto na tatakbo naman bilang kandidato
sa pagka-Vice Presidente sa ilalim ng National People's Coalition. Kailangan na harapin ng susunod na leader ng bansa ang mga problemang ito habang nag-iisip ng solusyon para tuluyang makabangon ng Pilipinas mula sa pandemya. Muli niyang binigyan diin ang panukala na palakasin ang mga lokal na pamahalaan sa bansa sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng sapat na pundo para maipatupad ang mga development projects tulad ng mga programang pangkabuhayan para sa mga driver at senior citizens at mas maayos na ayuda para sa mga pamilyang naapektuhan ng pandemya. Isinusulong ni Lacson ang pagbigay ng sapat na kapangyarihan sa LGU sa pamamagitan ng kanyang advokasya ng Budget Reform Advocacy for Village Empowerment. Walang nakaalam o nakakaalam na prioridad at pangangailangan ng more than the local government official, sabi pa ni Lacson. Dagdag pa ng presidential aspirant, kailangan ng maayos na paggamit ng pundo ng bansa, kabilang narito po ang 5.24 trillion pesos budget para sa 2022. Plano rin ni Lacson na wakasan na ang korupsyon sa pamamagitan ng mahigpit na disiplina sa loob ng burokrasya at pamumuno na may integridad at katapatan o leadership by example. Naikwento rin ni Lacson na di niya makakalimutan ang Pampanga dahil dito siya nagdiwang ng Pasko noong 1992 at bagong taon noong 1993 kasama ang kanyang mga tauhan habang nagsasagawa sila noon ng technical surveillance laban kay Alfredo Joey De Leon na leader ng kidnap or ransom gang. Pinuno noon si Lacson ng Presidential Anti-Crime Commission Task Force Hagabat na naatasang sugpuin ang kidnapping, huldapan at iba pang mga krimen. Oo nga naman. Pinuno noon si Lacson. Pero Task Force Hagabat, dapat kaya po sa magiging leader pinakang mataas na posisyon sa gobyerno, itong ekonomista man lamang na may pagkaaram sa ekonomiya kang kamurugtakan kan sa tuyang bansa, lalo nang nababaon na kita, lubog-lubog na kita sa pagkakautang. Tapos dapat itong abogado man lamang. Ang nahiling bakan iba, naigwa kaning kwalifikasyonis na ni si Vice President Leni Robredo. Abogado man lang. Kasi ekonomista na, lawyer pa. Kaya sabi ni Pretty Boy Villagomez, kay Leni siya. Si dahil magbotong politiko kay Leni Robredo, dahil man dahil bubuto ni Mr. Pretty Boy Villagomez. Oy, good morning pala na, no? Diyan sa tindahan ninda, sa residence ninda, itapermita ang makusugon pala ng transistor radio ninda dyan. Dahil man lamang ay ako pigbabati digdi, kaya si Mrs. Villagomez, si Pretty Boy Villagomez, binabati ko po ang sa iyang pamilya ng good morning. Permi pala dyan naka-tune in. Kadakol nga kitang paradangog digdi San Francisco, Iriga City. Dahil malamang ay namimensyon ni Joey, kaya ang mga parantabay ita dyan. Si Mrs. Ngalingan niya ko, dyan sa San Francisco, makusugon man permen na transistor radio niya. Kaya palayogan ko man ng good morning ang sa kuyang mabuot, magayong-gayon, sexy, naging Miss Iriga kan panahon. Mas alanggaw pa ni sa ko si Mrs. Saka ang nainlabang kong maray kay Mrs. ta nagbuot na, saka abang gayon. Nagputi-puti na, kaya nga niya ko, I love my wife more than I love myself. Oy, good morning kay Mrs. Kay Mrs. Clemencia Balanglim na perming avid listener ko sa kuyang sulusulong ago. I love you. Ay sabi ni Joe Tertersinyo, ako nga ngayon nag-aantabay man digdi sa San Agustin sa kakadakol ngayong parantabay digdi. Kan mga programa kan RPNDCKI. Dahil man nga nami-mention ni Joe bation lamang, kaya binabati ko po ang mga taga-barangay San Agustin, Kansula din Irigan, good morning, happy listening man sendo dyan. Lalo na dyan sa residensya palan ni Karondang Joe Tertersinyo na perming makusugan sa indang transistor radio naka-Facebook live pa. Basta sabi ni Joe Tertersinyo, an sa iyang padangat,
payaba, asin nagpayaba man sa to, mas maserbi. Mapadagos kan mga legacy kan mga Portuno. Nagmana sa mama niya, nagmana sa papa niya sa maray na serbisyo, Sal Portuno Jr. nga for Vice Governor. O, permi na. Alangan man. Tagaring kunada baga kita, alangan man ang ibutot ang Vice Governor, si Gigi Pilapil. Alangan man si Nilson Julia. No, dahil man sila nakakatabang sa to sa Rinconada, kaya Rinconada, all-out support for Vice Governor Sal Portuno Jr. kita simpre. Dawa ako, ayan o, man kung ikaanggot ako kan iba. Basta ko nagsasabi ako ng totoo, na matuod man talaga na kung sa pagserbisyo asin sa pagtabang sa mga tao, dahil ko ipapadaog ang mga Portuno, Congressman Sal Portuno, and Congresswoman Jo Sal Portuno, na iyo man ang mapadagos kan sa indang karahayan sa pagserbi sa publiko, Sal Portuno Jr. Iyo man pati si Joter Tersinyo. Pero Joter, kumustahan sa emong, ang basta ang resita ko baga sa emo, kung ika medyo napupungaw, medyo nasasad or nalulungkot, or sa tingin mo'y ikay walang-wala nang nagmamahal. Yan. Tapos, pag dukot mo sa bulsa mo, parang walang-walang laman. Mga di ka lang niya ko nin ama niya mo sa satuyang kagorangnan. Ito baga pong Our Father, very effective yan. Ngunyan, tig-testing niya. Ako ngayon, Joey, testingon ko daw ngayon resitang ini Joey Lim. Testingon ko, sabi niya. Uy, pati si Mr. Diri Barita kan Santo Domingo ganyan, o Santiago, nag-aantabay man palang permida. Kung man lamang da mabating ka, dakol palang kitang paradangog sa Santo Domingo, iriga sa Santa Elena, Santiago. Okay, barati yung kupampo ka morning, good morning, happy listening. Idol Joey, Sal Portuno Jr. kita for Vice Governor. O, yan o. Mismo nga sa to yung mga parantabay na, nagsusuporta talaga. Salamat na maray taog makani si Congresswoman Jo Sal and Congressman Sal Portuno Sr. at si Agsi Sal Portuno Jr. for Vice Governor ta. Nagwawatching paten pamilya ninda perme. Nagdadangog sa indang district office. Si Kong Sal naka-tune in ko yan. Naka-tuning in our Facebook Live sa toyang Facebook page sa RPNDCKI. Naka-live stream kaya kita perme. Si Kong Sal nag-watching. Kaya, mga message nindo nadadangog niya. Pero epektibo nga Joey talaga. Sa emong ngayong resitang pangadyo naman niya mo. Subasubawan mo ngayong paduwa ko ngayong pag-recite kan Our Father, aman niya mo kung sa Bicol. Tulos na ngayong nag-text sa kuya ang smart padala. Please claim your pera padala. Uy, epektibo talaga ngayon Joey. Dahil taka daw ngayon Joey, kaya ka na selebrasyon kan ika-53 na taon anibersaryo kan RPNDCKI. Nagdigdisi ka karon dang Joter Tersinyo para abrasahon lang ako na very effective ang pangadyon ta. Kaya niya sabi ko, iyan ang resita ta sa satoya mga parantabay kung mo kita mga Kristiyano Katoliko. Na kung mayong-mayo na kita, mga di lang kita sa satuyang kagurang nanta, pasabungan kita kung saan kita mangayo-ngayo. Mayong luwaan, pag pasyar ka dyan sa residensya ni Kong Sal and Congresswoman Jo Sal and Sal Jr. Daig ka mahaling, daig ka naka-smile. Ayun, talagang totoo yan. Amo, Derry Ibarita, salamat sa text mo and sa pag-participate ka na programa. Pasensya naman, so iba basta kita sinasabi to sa naman baga, totoo. Tama o mali? Oy, good morning kay Hermanang Monica Perique. I love you, Hermana. Alam mo na yan kung I love you more, I love you so much. Tagahanga mo pati ang mga Bicolano na very supportive ka kan mga programa kan RPNDCKI. Isa ka sa mga staff, always tuning in. Good morning kay Gina Cisno Ablon, Basqueñas at kay Maroa Yasero, kay Hermanang Yasero of Japan. Kay Hermanang Melanie Mendoza of Limassol, Cyprus, also watching. And kay Mr. Vander Gaysen of Limassol. Thank you so much, sir. Take care of yourself with also my sister.
you should always stress-free because you are now going to be a senior citizens next year. Maybe you will celebrate your 60 years birthday, if I am not mistaken. I will send you birthday greetings. Yes. No gift because I have no money. Don't send me money. O hermanang Milane, joke only, ka daw. O si Milandro Oliva, Maureen Medroso, also watching. Si hermanang Maureen, also watching. Saka si Mr. Milandro Oliva. Thank you so much sa indo po. Greetings from Monica Pirique, my beautiful sister. Good morning, Brad Joe, at sa lahat ng staff. God bless po. Okay, thank you so much. And kay Raul Pagubayan, also watching. Thank you, sir. Kay Gary Albo Berzuela, thank you. Kay Rosita Rombaoneri. Kay Juliet Saliente Giorgio. Kay Elmer Azores. Kay Erlinda Albanyo. Gibara. Kay Ruel Aligarbes Grado, also watching. Pinsan siya ni President Rodrigo Duterte. Nakaagom ng taga-Iriga, kaya yaon dyan sa Barangay San Juan. Makusugon da pala sa indang transistor radio, di basang mga ako padi na gigrit. Kaya ginigrit ko ang sa indang pamilya. Nina, good morning. Uno kita padi for presidential. Sabi ni pading, kung sari ngayaan piga-announce mong presidential, paring Joey, sabi ni paring Raul Grado, doon na daw siya. Kahit sa lokal, kung sino ang mga kandidato sa lokal. Kasi dati niya, nagbubuto ako sa Davao City. Ngayong naging kumpare ko si aspirant, ini palang future kagawad man, si Mr. Andalis, dating empleyado kang Kasureko 3. Makandidato man dang konsyal, kagawad dyan sa Barangay San Juan. Kaya napiritan pa lang siya na magparehistro na digdi sa Iriga para maging saro ng butante. O kaya digdi na siya mabuto sa Siyudad kan Iriga. O sige. Basta always tuning in. Thank you. Sabi ni Elmer Azores, good morning man po, Tabi. Pwede man daw po magpag-greet sa tugang ko na kaarawan niya ngunyan dyan sa San Ramon, Nara, Tinambak, Camarines Sur. Digdi po ako sa Florida Blanca, Pampanga. Naka-star now. Salamat po. Oo, salamat ha. Pigbati ko na si sister, si ano mo. Tugang mo, si tugang niya na nag-birthday. Yan po dyan sa San Ramon, Nara, Tinambak, Camarines Sur. Sa bagay makusugmang kita dyan na antabayanan. Ayan na, salamat pong maray sa pag-text sa laog kan sa tuya pong programa. So we have still 5 minutes more before 11 o'clock in the morning. Sa mga texter ta, salamat sa indo, Joe Tertersinyo, Derry Ibarita, thank you so much. And sa'yo na palang kita kayo pading siya. Mga alkalde po digdi sa Camarines Sur, tinututukan ang pagpatupad sa kautosang sarado ang mga sementeryo ngayong undas dahil sa pandemya. Pulisya maigpit ding nakabantay para walang makapasok sa mga nakasarang sementeryo. Kaya po may mga policy, mga guidelines na ipinalabas ng mga local chief executive. Maging si Governor Mix Villaferte at tinauna naman po sa endaan dapat na mga panundo na dapat sundon kan mga namamanawaan sa iba-ibang munisipyo asin syudad sa enterong probinsya po ng Camarines Sur. Basta magsunod kita sa protocol, health protocol, mag-social distancing kita, ma-maintain yan, tapos dahil may COVID pa kita, kaya pigsarado po ang mga sementeryo. Kaya stay safe kita gabos, kung marulwas ka mo, mamul ngaya, mayong mawawalat sa arong nindo, ang Bureau of Fire Protection nagpapakirumdum na
i-switch off ang general switch. Kung may mga kandila dyan, baga sa mga lutuan, dahil paglingawan na dahil sigbo niyan, lalo na kung uring kahoy yan. Kung may kandila, gasira, i-off or sigbuhon. Ay, sigbuhon na naman ba yan? Itong daing kalayo, ang general switch, i-off, delikado. Nga rig safe po kamo sa kalayo, sa kasulo. Pag irumduman po yan ngunya na undas, kan Bureau of Fire Protection sa Satuya. Na maging maingat. O, tapos kung maruluwas man kamo, mamol kamo, mag-ingat man kamo sa mga mandurokot, sa mga mando. Ano ha? O, at least, malinaw po na siguro para sa karahayan tamang po yun although makulog sa buot, na di kita pinapabilokan sa tuyang gobyerno, kan IATF, na magsilibrar sa mga kampusan to para makaibanan ang sa tuyang mga mahal sa buhay. Alagad, kunini po makakatabang asin makakaligtas sa sato, sa kadaklan, sa pamilya, na di kita mahawaan ng COVID, sunodon na lang po. Dahil kita mga siyudadanong Pilipino man, na nakikisumaro sa undas, selebrasyon kan All Saints and All Souls Day, ngunya na bulan, asin taon. Mapaaram lang po ko sa programa. Salamat kan sa inyong pagantabay. Sa lado teknikal, Engineer Charlie Binaobra, Abi Turalio, Joanor de Villa, Jimmy Gonzon sa transmitter site, Digdan Masculado tang PSG, Rodel Cesar. Si Madam Kayla Ligasyon, si Riman sa Panginot ni Station Manager, Philip Barasina. Sa lawas, Ace Reporter, Ace Announcer, Philip Barasina. Naging guest sa programa, si Konsyal Sani Maestado. Unexpected kong guest mo niya na aldaw, sa totoo lang. Ansaro sa aspiranteng konsyala kan syudad kan Iriga, Gigi Vargas. Sabi niya, kan sarong aldaw, dahil siya makadigdita, may meeting, okay, ang grupo. No rin nga pwede, sabi ko Monday. Siguro busy ta November 1, kaya data na kaibanan. Pero aram ko may sarong tataramon ini, si Konsyala Gigi Vargas. Kaya nga si Gigi gusto ko Kaya lang, baka abos ako. Dahil bagang message kung tanong to dahil siya nakaparesir digdi sa estasyon para sa live interview ta sa iya. Ano? But anyway, you are always welcome, Konsyala Gigi Vargas, sa masunod na 2022 election. Basta para sa ko, ang may nakandidato, dapat igwang sarong tataramon. May words of honor. Para kung baga sa negosyante, kung saro kang negosyante, may sarong tataramon, maurag kang negosyante. Bueno, ini po si Joey Lim. Salamat kang sa inyong pagantabay. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan